Welcome to Dubai Parks and Resorts. Here we go. Hi guys, andito po kami ngayon sa Dubai Parks and Resorts. Actually, na-avail namin ang ticket for only 39 dirhams for 3 parks already. Isa siyang offer para sa Filipino OFW here in UAE para sa Independence Day. Kahit super init na 36 degrees, go pa din kami. Kasi sayang naman ang mura, 'di ba? Para sa mga gustong pumunta at pumasyal, advise you to visit these 3, Legoland, Motion Park, and Bollywood. So tara, samahan nyo kami! Lego started? It started when it started. Seriously, Lego was founded in Billund, Denmark, August 10, 1932. Hi guys! Nandito po tayo sa loob ng Miniland. Dito pa din sa Motiongate. Makikita nyo po dito ang mga iba't ibang structures all over the world. Mga famous spots ng mga countries. Ilan lang sa mga ito ay ang Petra of Jordan, Burj Khalifa and Burj Al Arab of Dubai, Mall of Emirates, and in India, which is Taj Mahal. FYI, ang lahat ng mga ito ay gawa sa Lego. Amazing, di ba? Sobrang galing. Tara guys, explore pa natin. Hello guys, so now we're heading to Motiongate. So walk again. So now, sumakay na po kami ng bus or shuttle. This is for free going to the gate. Hello mga besh! Finally, we arrived here in Motiongate. Come on guys, let's see what's inside and explore.
Alam kong tondo. Thank you, Motiongate. Till next time. Okay guys, our last and final stop, Bollywood. Guys, hindi na kami nakapag-ikot dito sa Bollywood kasi sobrang pagod na kami. So, ang ginawa namin, nanood na lang kami ng show nila. Thank you for watching guys. Don't forget to click like and subscribe. Till our next vlog. Goodbye.